Ayan, ito guys yung update sa bagyo. Ayan, using Windy app. Kasi makikita natin, matitrace natin kung meron bang bagyo na paparating or wala. So etong bagyo na to, ito is Typhoon Quinta dito sa Pilipinas. So Typhoon Mulabi na siya pag pumasok dito sa Vietnam. So kung nakikita nyo, meron siya dito maliit na namumuon ng bagyo. So check natin to. So ito yung incoming, ito yung papasok na bagyo sa Pilipinas, natatawaging bagyong Rolly. So check natin to guys, etong part na to, kung ano ang direction niya. So i-click natin to, ayan, play lang natin to hanggang Saturday. Ayan, check nyo lang, ito lang i-check nyo guys, sundan nyo to. So Tuesday, ito siya, typhoon yan guys, ito. Lakihan ko. So meron siya dito per kung anong araw. Oops. Ayan, actually by Friday or Thursday nasa Pinas na siya. Ayan, so kung ano yung dinaanan nung kabila nung Quinta, ayan. So parang same direction lang siya ata guys. So nandito siya sa Legazpi na. Ayan, so at Saturday, yan 1 PM. So medyo malakas din ata itong bagyo na to. Check lang natin to kung anong direction na to. Play lang natin, continuous playing lang natin. Ayan. Ayan, Sunday nasa dagat na siya. Then kung nakikita nyo rito, meron ulit ditong isa. Ayan. Ito malaking bagyo to. Kumpara dito sa bagyong Rolly. So medyo malaki-laki itong bagyo ito na tatama doon sa going north. So yan guys ang natin, bagyo natin. So susunod na bagyo ay papasok sa Pilipinas pa din. So sana mag-ingat-ingat yung mga nasa Kabikulan. Kawawa naman yung mga nasa Bicol. Ayan, so let's hope and pray na lang po natin sila guys, para mailayo sila sa anumang mga pinsala dulot ng bagyo na papasok sa kanila. Okay?